wala ka pa ring national ID, alam mo ba na pwede na nating ma-access ang ating mga digital IDs online? Lahat ng mga digital ID natin, kayong mga government accounts natin ay pwede na nating ma-access online sa pamamagitan ng EGOV App. Ayan, kagaya na lamang ng PhilHealth, SSS, GSIS, National ID, at marami pang iba. Panoorin nyo lang ito, guys. Paano i-access ang Digital National ID sa EGOV App? Hindi mo na kailangang hintayin ang physical card o magpaprint ng National ID in paper format. Sa isang top plan, ready na ang Digital National ID mo. Pwede na rin magamit offline kung kinakailangan. Una, i-download at buksan ang EGOV App. Mag-sign up at ilagay ang iyong pangalan at email address. Hintayin at ilagay ang OTPs na marireceive sa iyong email at phone number. Mag-set ng 6-digit passcode para i-secure ang iyong account. Pindutin ang Verify Now at iscan ang QR code ng iyong national ID card or paper format. Kung wala nito, pwede rin gamitin ang iyong personal information. Kung gusto mong lagyan ng e-signature ang iyong digital national ID, sundin lang ang prompt o pindutin ang skip button para magpatuloy. Kumuha ng live selfie gamit ang iyong phone para sa face authentication process. Pagkatapos ng verification step, i-click lang ang mobile ID button para ma-access ang iyong digital national ID. Congrats! May digital national ID ka na! At kung sa tingin mo natulungan ka ng video ito, huwag mo kalimutang ibahagi sa iba and follow for more updates.